Ayan. Unang tingin pa lang mapapawaw ka na. Ayan, ganda oh. Bumagay yung eksena, grabe. Yun oh, ang character ng location. Ayan oh. Ito ang hinahanap natin. Ayan oh, may kalabaw na nag-audition oh. Galing oh. Ay, gayon oh. O, pwede na sa pelikula. Pasado na. Papunta kami ni Ate Myra sa isang location na pinuntahan na namin noon. Na-check na namin ang lugar na ito. Subalit, kinakailangan namin bumalik para sa coordination. Aksidente ang pagkakatagpo namin sa location na ito. Dahil nang pumunta kami sa Barangay Tampuhan para bisitahin ang isang ilog, nang mapatingin ako sa kabilang banda, nakita ko ang isang magandang lugar na sabi ko nababagay sa eksena ang aking iniisip sa pelikula. So ito yung hinahanap natin para open para kita agad yung tao. Saka magayon nun sa ano, lumagdi sa yung mga puno ng ano, ng nyug. Gayon no. Ayan, tapos sa babaw lang, malinaw yung tubig. Parehong maganda ang Barangay Tampuhan at Barangay Mambalite. Parehas namin ito magagamit sa pelikula. Likas talaga magaganda ang mga lugar dito sa Libmanan. Kailangan lang natin itong puntahan. Ganito ang hiwaga ng paglo-location hunt. Minsan may sinasadya na tayong lugar, subalit ang kalikasan ay nagbibigay mismo ng magandang opsyon na nababagay sa iyong vision. Ayan, so nakaabot na kita. Binablog ta po kaya yung mga progress. Yung parang kita dito sa iraram kayo ng Mulberry. Alam parang kayo pagkadakula kayo nyo kung sakali oh. Sa kuya nagtambo na. Sumadakula pa ng tawagan eh. Pakod po kaming rabos. Para po ata rabusan na lang po. Paaram kita na nagtutugot na sila na makapupuna kita. May Eduardo, salamat po ah. Salamat po. Ate Myra oh. Nandito kami sa Barangay Mambalite. Tapos yung kabila, Tampuhan. Ito nga yung magiging location natin sa tinatawag namin Balsasin. And dito rin magtatayo ng isang bahay. Yun nga sa isang karakter natin na pangalan Gunda. Ayan! Unang tingin pa lang mapapawaw ka na. Ayan, ganda oh. Bumagay yung eksena, grabe. Yun oh, ang karakter ng location. Ayan oh. Ito ang hinahanap natin. Ayan oh, may kalabaw na nag-audition oh. Galing oh. Ay, gayon oh. O, pwede na sa pelikula. Pasado na. Sakto, para ka na dyan si Maura oh. Ayan, so nagkarulugmok si Ate Myra oh, ayan. Pinilit niyang pumunta diyan sa Putikan. So yun, abangan nyo and salamat kasi dito ang style nga is parang rabos. Rabusan. Ayun, so ang style dito gagawa ng bahay o bayanihan ng gagawin dito. So may mga volunteer na mga taga-barangay Mambalite at sabi nga ni Sir Art meron din daw tampuhan na magbo-volunteer para gumawa ng bahay. So, yun. Tingnan mo yun. Ano talaga? Community filmmaking siya. Nadamay pa kita sa pagkakan. Ayan, salamat po sa mga pakakan po rin to. Ayan po, may ginigibo po kayo kaming pelikula na sushoot bigdi sa Barangay Mambalite. So, kaya ang kabigdi. So, abangan po na sa tayong pelikula. So, pakipalo din po yung page. Sa gabos pat sa mga nagdadaog, Dance of the Pigeons or Sayaw ng mga Salampate. Tapos ba itong harong-harong. So, pwede po kami makapahagantagay ng mga parang. Ay sa tabang po may problema. Ang ay apudang ko po si Kap. Pikapudang ko na po, adat na po kamo doon. Akan ulit. Pero aram na po ni Tat. Aram na po ni Kap. So, mangyari Kahalat po, po kamo. may mga magrarabos.
Ay, ko po may problema, kadakol po ko din yung tauhan. Maano na po kami ng mga Sabi na po ni gamit. Sir Art, nagkasumpungan kami sa palengke na kung mapipwede. Aside ko may problema, may tao po. Manahin po kaya kami dyan yung mga tumbang puno. So nangangaipog po kaya kami ka mga gada na puno. Ay, yun po, Pwede problema. naman po ito. Iyo po, digdi sa kuya kung ano pong kaipuhan, matatawan ka kami. Iba talaga sa Mambalite, oh. Ah, Ngayon, nakikain na kami. May support pa. Si Sir Clint Aure, kita-kita sa napan. Clint, sa Kita-Kita sa na podcast. Bicolano Podcast. Bicolano podcast. So, abangan. Yaw na kita idik sa harong ni Kap. Kap! Hoy, marana hapon. Kap Charlie Birakit, ang barangay Mambalite. Subaybayan ko ni si Kap sa mga magagayon ng lugar na may nadudumanan. Ayun, so, nahiling mo Kap yung ano, linag ko yung lugar. Oo. So, dapat talaga mapasikatan ang Mambalite. Then ang ano lang po to yung may pupukap, mapatabang man po kami sa pagparabos. Okay lang mo. Yan man kami masuporta sa iyo. Mga this week po siguro mapupo na po. Ta ang ano kasi dapat makagibo na ng harong. Ta dapat maging garo maluluma dapat siya ta dahil man dapat siya magmukhang bagong gibo. So siyempre dapat kung sa pelikula dapat halina siya nakatugdok duman. Yung kita mo niyan sa Barangay Mambalite, di sa Libmanan, and kay Bata si Kap, and pasalamat kitang marayta ang grabe ang support ninda para sa tuyang pelikula. Matao na kay mga materyales, tapos matarabang ang barangay. Para sa Rabos. Bayanihan sa barangay. Ayan, so bayanihan kang barangay para magibo lang yung harong duman sa may salog. Ay, ang mga taga-igdi sa Moya, willing man sindang magibuhan nga ni sarong pelikula igdi dahil sarong orgulyo yang kan sa Moyang barangay na madara. Bako lang kami sa Beachball Basket kan Lidman na maaraman hanggang sa buong Pilipinas. Paglibot may dakulo ng mga gulay, mga tanom, magagayon, and yun mismo yung location magayon. Kaya ini-invite ko din ka man magbisita di sa Mambalite, experience yung sa indang nature. Arog din kami ang invitation mi sa gabos na mga barangay na mapagsusutan mi or kung sain pa man, dakulaon na tabang ang suporta kang barangay. Lalo pa ini community filmmaking siya, so nakadepende kami sa kung ano yung karahayan kang barangay. Lalo na salamat Kap, salamat sa Libmanan, salamat sa iba pang mga matarabang. So yun Kap, salamat ng marami. Thank you po Kap Charlie. Kita-kits po sa Pagibo. Sa Pagibo. O, dokumenta, abangan din naman si Kap.